welcome to another episode of my channel. We're talking about a DI box. We have two types of DI box here. A passive DI box and the active DI box. Alin ba nga ang para sa instrument mo dito? Alin ang nababagay? Itong active or passive? Now, pag-usapan po natin. Itong Altron na brand ay passive. Ang passive DI box po ay kalimitan o lagi po talaga itong ginagamit para sa mga instruments na ginagamitan ng kuryente o yung mga nakasaksak sa wall tulad po ng electronic drums at keyboard o ano pa mang bagay na instrument na nakakabit sa wall. Ayun po ay tinatawag na active instrument. Katulad po yan ng mga gitara or bass na may 9 volts battery na nakakonek sa kanilang pickups. Okay, yan po ang mga tinatawag na active instruments. Ngayon, itong si active instruments kasi ay masyado ng malakas yung signal nila. Kasi nabuboost siya ng battery. So, ang kinakailangan niyang DI box ay yung passive. Kasi itong si active DI box ay may nakalagay dito na 9 volts battery para ma-activate itong DI box na to. Ngayon, kung dito pa ho tayong magkakabit ng active instruments, mau-overpower na ho tayo. Now, ito naman pong si active DI box. Ang mga compatible na instrument dyan ay yung mga gitara or bass na walang nakakabit na 9 volts battery or mga magnetic na pickups. Ayun ang mga tinatawag na passive na instrument. Ngayon, dito tayo nagkakalituhan pagdating sa acoustic guitar. Ang acoustic guitar po kasi ay may nakalagay na 9 volts battery para maging para mabuhay yung kanyang equalizer at para gumana yung kanyang pickup. up ngayon. Dito tuloy nagkakalituhan kung alin talaga ang nababagay sa kanya. Pero ayon po sa pag-aaral o experience na ng mga acoustic player, ha, mas bagay sa tunog ng gitara nila ug oh, mas gumaganda yung uh, quality ng tunog ng gitara nila dito sa DI box na to itong active dito siya nababagay dito mas na-enhance yung tunog niya eh. hindi siya parang hindi siya mas masabi na natin mas lamang yung quality nitong uh, active DI box kaysa dito sa passive ayan po ang hindi ko rin po maipaliwanag kaya ang karamihan talaga na ginagamit ng mga acoustic player kapag gagamit sila ng DI-BOX ay itong active DI-BOX. okay Now ang tanong, pupwede ho ba namin ikabit ng na direkta yung aming electric guitar or bass guitar papunta ng mixer or di kaya yung galing ng output ng guitar arms namin? direkta papunta sa mixer. Well, meron po kasing mga nagsasabi na hindi raw po pwede yun dahil kasi masusunog daw yung mixer or di kaya ano pang mangyayari kasi hindi daw to pang instrument at pang audio lang daw ho ito. Well, hindi po, po pwede yun. Hindi yung totoo. Dahil unang-una sa lahat, wala naman po nakalagay sa manual na bawal ikabit ang gitara sa mixer, di ba? At lalong-lalo na ho, yung mixer po, mayroon po yung tinatawag na Hi-Z. Ayan po yung para sa mga, sa signal ng mga instrument. Doon po siya po pwedeng i-apply yung Hi-Z na yun. Dahil yung Hi-Z na yun yung nagda-drive para pumasok yung magandang signal galing doon sa instrument. Ngayon, ang tanong dito, para saan po ba kasi talaga yung ano, yung DI box? Well, yung DI box talaga mga sir, mga madam, ay ginagamit yan, mapalive or ano paman man or mas maganda rin siya sa recording kasi yung mga low signal ng instrument ay naaayos niya tulad ho ng di ba ho magpick ng notes ng uh, isang chords may napapansin ko yung parang nasasakal sa una na hanggang sa matapos yung tunog na yun parang nasakal ulit na naayos niya po pangalawa yung parang ham, may gumagana na parang nawawala yun. Mas gumaganda yung quality ng tunog. Pangalawa ho, yung mga church or event na kulang ho ng guitar arms dahil mas marami ho yung kanilang musician, pwede pong gumamit ng DI box na lang. Direkta na ho yan papuntang mixer kung wala ho kayong extra guitar amps. So ang lalabas niyan Papasok na mismo ng monitor yan saka sa sa main house speaker yung tunog ng instruments nyo. Okay? So, dun po yan talo na lang. Wala ka nang maririnig na galing dun sa guitar amps mo. Yun nga lang, baka hindi mo marinig ng malinaw lalo na kung malayo ka sa monitor. Kaya ang ginagawa ng iba, meron siya lang in-air monitor na ginagamit para marinig nila yung instrumento nila ng malinaw. Pero kung nasa magandang posisyon ka naman o magandang pwesto, pwede, pwede na yung DI box para marinig mo yung instrument mo galing monitor. Malaking tipid na ho yun. Isa rin po yun sa na, nagiging tulong ng DI box. Okay? May dagdag ko lang ho pala. You no? Know? Yung pong bass guitar na nakakabit sa mixer or galing man yan dun sa base amp output nyo papunta ng mixer, pakiiwasan po yung pag-boost ng low frequency ng inyong mixer sa equalizer niya, Okay? Kasi po may tendency ho na masunog yung inyong tweeter ng inyong monitor or ng inyong main house speaker. So sabihin ho natin na nasa 9 o'clock siguro po pwede na yun. Basta wag hong Dahil delikado ho yun. So ingat po tayo sa bagay na yan. So malinaw po ba? Okay, so balik po tayo dito kay DI Box. Ang kagandahan po kay DI Box, lalo na po sa atin ng na mga nagre-record, lalo na tayo mga gitarista, di ba? May tinatawag po tayong multi-track recording. Ang ginagawa natin, gumagawa tayo ng dalawang track or apat pa nga kung minsan para mas makapal yung tunog ng gitara. Ginagawa natin sa unang track ay pinapan natin sa left yung unang record, di ba? Ganang ginagawa natin. Tapos yung pangalawang record, ipapan mo papunta ng right para magtunog stereo siya. Okay, so ang kagandahan dito kay DI Box, meron kasi itong dalawang output. Itong si Link at si ano, XLR output, yung main output niya. So, maganda, di ba? Kasi dalawa yung output niya. Ngayon, unik mo siya. Ito po compatible to dun sa mga audio interface na may dalawa po na saksakan or mahigit pa na input. So, yung una, yung XLR, pwedeng ikabit mo sa line 2 ng inyong audio interface or line 1. Basta, depende ho sa inyo. Tapos, yung link, ikakabit nyo sa inyong pangalawang input ng inyong uh, audio interface. Ngayon, papasok yung dalawa ng sabay. Pagka, simple, pag nag-retime ka na ito or, kumaskas ka na, pumipik yun ng dalawa kaagad ng record. So, pwede mo na yun, ipan left, ipan right. So, hindi ka na mahirapan ng paulit-ulit. Synchronize pa yung pagkaka- ano mo, pagkaka-rhythm mo. Kasi minsan, inuulit natin kung mali ka ng, nagkamali ka ng rhythm, di ba? yung synchronize na synchronize pa yun. Doon mo na lang yung titimplahin sa uh, equalization nung track 1 or track 2. Kasi tayo minsan, di ba? Minsan yung left medyo mag-gain tapos yung right medyo bawas ng kaunting gain para may maganda yung pagkaka uh, pag nagmix yung tunog maganda yung quality niya so yun di ba maganda kasi dalawa na yung binabato kagad ka galing sa gitara na tunog wag ho kayong mag-alala kasi wala pong pinagkaiba ng tunog yan walang may ibang tunog yun sa XLR saka dun sa PL na quarter inch jack na ano na output ng inyong uh, uh, direct box or DI box na tinatawag. Okay, so yun ang kagandahan niya. Okay, dadako po tayo kung paano ikabit ang DI box papunta ng inyong uh, uh guitar amps. Kasi po may dalawang methods ng pagkakabit niyan eh. Papunta ng inyong guitar amps. Okay, so ito po yan. Pero bago ho yan, uh, ito po muna yung pagkakakilanlan kung paano makikilala ang active sa ka passive na DI box. Ito po yung sinasabi ko kanina. Itong active ay may lagayan dito ng 9 volts battery. Ayan, buksan nyo lang ho dito. Okay. Ayan. Tsaka nyo po ilalagay dito sa loob nito yung 9 volts battery. Ito po yung para sa mga passive na instrument. Nga po pala, kung sakaling empty na yung battery nyo, ay wala pong problema. I-open nyo lang po yung phantom power ng inyong main mixer or tinatawag na console. Ayan, yung iba po, iba yung itsura nito eh, yung lagay ng battery. Pero ito naman po yung passive, eh, napapansin nyo, maliit lang siya. Ayan, wala po siyang lagayan ng battery. Ayan. So ito naman po, yung active, malaki. At meron pa siya dito ng ano, plus 20 dB na power supply. At ito naman yung passive, oh, 'di ba? Maliit lang. At wala siyang lagayan ng ano eh? ng battery dito. Ayun oh. input lang 'to. Tsaka output. Yung link niya. Okay. So kumpara dito, malaki pero malaki din ng pagkakaiba ng presyon nitong dalawang 'to. <laughs> All right, dito na nga tayo sa method 1. Oh, kunyari ito yung ano, instrument cable nyo galing sa gitara. Ikakabit nyo siya dito sa input nito. Uh, madilim, no? Uh, ito, dito kaya. Yan, dito sa input, ilalagay yung galing sa instrument nyo. Itong method na to, dito na nga lang tayo, ito na may natin. Itong method na to, ay yung para hindi marinig kahit na magpalit ka ng settings dun sa guitar amp mo, hindi maapektuhan yung min mixer mo. Itong method na to, method 1, okay? Yun nga lang, yung link na to, itong, yan o, yung link yan, output na to, yung cable na ilalagay nyo yan, isisin nyo yan papunta dun sa monitor nyo. Monitor or di kaya, ilalagay mo dito sa uh, amplifier mo. 'yan mo ilalagay. Wait lang, ito yung sa ano eh, nasa likod kasi yung lagay dito na lang tayo sa isang amplifier. Dito mo ilalagay sa input nito yung output na link ng DI box papunta diyan. Ang kagandahan niyan kahit mag-volume ka dito, hindi mo maapektuhan yung main house speaker nyo So hindi magagalit yung Audio Tech niyo pag nag-volume kayo dito nang walang paalam sa kanya, di ba? So method 2 tayo. Ito namang method to na to, gagamitin nyo tong output ng amplifier nyo. Isisin nyo dito naman papunta sa input ng, wait lang, saksak -sak natin, input ng DI box nyo. Then, syempre, yung gitara nyo, dito nyo na ilalagay sa input ng amplifier nyo para magamit nyo yung preamp nya. Yung treble, yung bass, o ano pa. Yun nga lang, maapektuhan nyo yung talaga yung mixer pag nag-volume kayo sa amplifier nyo. Uh, ito yung kanina yung ini-explain ko sa method 1 itong output na to yan na link na yan ikakabit nyo yan papunta sa input ito input ng uh, amplifier nyo pero kung method 2 tayo, yung gitara nyo mismo, dito nyo na mismo sa amplifier, ikakabit, hindi na dito sa input ng DI box. Yun ang pinagkaiba nilang dalawa, method 1 and method 2. Ang kagandahan nga lang talaga kay method 2, ay magagamit nyo itong preamp nya. Ayan, yung treble nyan or bass. Tapos syempre yung output nitong DI box na XLR, ayun yung papunta sa inyong main mixer. Okay? So ito, pakita ko lang, ito yung sinasabi ko kanina na ang mga guitar amps or bass amp, mayroon yan na built-in na DI box sa likod. Ayan, tulad nito, di ba? May nakalagay siya ng uh, DI box dito sa likod. Pero take note ho, ah, hindi ho lahat pala ng uh, guitar amp mayroon ganito. Mayroong built-in ng DI box. Mayroon lang ho. At yung iba talagang wala pa, lalo na yung mga old model, wala pang naka-built-in dyan. So, ayun lamang ho. Nawa ho ay may natutunan ho kayo sa ating munting tutorial. Nawa po ay subay uh, subaybayan nyo pa po ang aking mga susunod na gagawin tutorial. Or kaya ho ay mag-comment ho kayo kung ano pa ang dapat nating talakayin. O gusto nyong malaman patungkol po sa pag-set up ng audio sa inyong venue or churches. Okay? Maraming salamat po.